sa aking channel. Today, mag-i-install tayo ng motorcycle alarm. By the way guys, yung motor ko, China motor siya. Ang model niya is Rakal MD100. Ang mga kailangan lang natin is relay and relay socket, electrical tape, and itong alarm. Yan. Yung relay socket guys, saka relay, nabili ko lang siya ng 155. Yung motorcycle alarm naman is 750 sa mga motorcycle shop. So yun lang mga kailangan natin. Punta na tayo sa motor. So yun lang guys, balikan ko kayo. Ayan guys, yung motor ko, Rakal MD100, 5 type siya. Ito yung i-install natin na alarm. Ayan, ito yung remote nya, dalawa. Ito yung relay guys na gagamitin natin para ma-start mo lang siya pag naka-neutral yung motor. For safety lang to. Ayan, electrical tape tsaka itong terminal. Tara. Una guys, baklasin muna natin tong flarings ng motor ko. Hubaran natin siya. Ayan, para mas madali natin. Yan guys, natanggal na natin yung cover. Tanggal na natin yung cover ng motor natin. Una natin i-connect yung dalawang yellow dito. Yan guys, wala akong mapwestuhan ng unit ko. Dito ko na siya ipipwesto. Hindi kasi siya pwede dun sa U-box, dun sana. Kaya lang masikip. Dito na lang natin siya ipipwesto. Itong dalawang yellow yung una natin i-connect. I-connect natin siya sa positive ng signal light na galing sa motor. Itong dalawa yung positive ko. Yan. Para malaman nyo kung ano yung positive, gamit kayo test light. Tapos mag signal light kayo. Yan. Sa left. Tapos hanapin nyo dito kung ano yung left na positive. Pag umilaw yung test light nyo, yun. Ayan. Kabila, wala. Sabihin, ito yung positive ng galing sa motor. Sa kabila naman, ito yung positive ko. Diyan natin i-connect tong yellow na galing sa alarm.
Next wire tayo guys. Yung kulay red. Ito yung galing sa alarm. Connect natin siya dito. Sa red ng ignition natin. Ito yung ignition switch natin. Ignition switch. Ito yung wire niya. Ito. Kulay pula. Diyan natin siya i-connect. Na-connect na natin yung kulay red na galing sa alarm. Next wire tayo. Next wire guys is yung orange galing sa alarm. Yung orange na galing sa alarm, ko-connect natin sa black na galing sa motor, sa ignition sa motor. Orange sa black. And guys, na-connect na natin yung ground. Yung black sa ground. Next wire natin guys. Itong kulay blue. Ko-connect naman natin to sa starter, positive.
sa push start nyo. Pwede rin doon sa relay, sa starter relay. Ako dito ko siya i-connect sa switch ng ano ko, push start ko. Yun guys, na ito, na-connect na natin itong kulay blue sa alarm dito sa switch ng starter. Dito ko na siya inano, pero ito diretso na ito sa push start. Itong kulay ano, yellow red. Okay guys, na-connect na natin yung mga wire niya. Itong relay ko na ginamit, 4-pin relay. Yung 30, kinonect ko sa battery. Tapos yung eto 85, nilagay ko sa neutral. Para ma-start mo lang yung motor mo kapag naka-neutral. For safety lang yun. Yung isa, nakadiretso dun sa yung 87 sa push start. Ito. Yan, papunta ng push start. Tapos yung isa, yung 86, papunta naman sa alarm sa kulay blue. Ayan, puti. Yung puti guys, yan. Dito siya guys. Nasa 86 siya. Okay na yung connection natin. Ipepesto ko na lang tong alarm. Tsaka tong relay. Tapos babalik ko na yung kaha. Yun guys, napwesto na natin yung alarm natin. Medyo mahirap siya ipwesto. Itong dalawang speaker, ito isa. So ito yung isa. So, ito yung pinaka unit, no. Dito siya. Medyo masikip siya. Tingnan natin kung papasok yung cover natin dito. Sakto siya guys, walang istorbo. Okay na yung connection natin dyan. Napwesto na rin natin yung alarm tsaka yung relay doon. Kabit na natin yung mga para malaman natin kung gagana yung kinabit natin na alarm.
Okay na lahat ng cover at na-screw na natin siya. Try naman natin kung gagana yung kinabit natin na alarm. I-test natin tong arm. I-lock natin yung motor. Yung ignition niya, lalak natin siya. Yan guys, nakalak na siya. Pipindutin natin yung arm. Try natin galawin yung motor. Please don't touch. Yan. Please, Pag ginalaw pa natin ng isa pa, please don't touch. Please don't touch. yan na. Ibig sabihin gumagana guys. Pipindutin lang natin tong disarm. Try natin kung mag-i-start siya gamit tong remote natin. Disarm muna natin. Be careful when you drive. Okay guys, nag-start na siya. Try naman natin kung mamamatay siya. Pindutin lang natin tong disarm. Please make your alarm system. Yun. Namatay na yung motor natin. Sabihin okay na siya. Tignan natin kung gagana yung kinabit natin na relay. Yung mag-i-start lang siya pag naka-neutral. Ayan, naka-neutral siya. Start natin yung motor natin. Disarm muna. Be careful when you drive. Yun. Nag-start siya. Kakambyo naman natin. Tignan natin kung aandar. Ayan, nasa 1 siya. Naka-primera siya. Tignan natin kung ma-start natin sa remote. Be careful when you drive. Be careful when you drive. Ayaw. Balik natin sa neutral. Be careful when you drive. Okay na guys. Sabihin, walang problema sa kinabit natin na relay. Kung nagustuhan nyo to guys, please like and subscribe to my channel. Sa susunod na lang ulit. Thank you.